Yo, what's up mga manay? It's your boy Jel, and welcome back to my YouTube channel. It's J Vlogs. So yes po mga manay, ngayong umaga po, ngayong umaga po ay magkakaroon na naman po tayo ng panibagong video. And it's all about what are the things inside my tote bag. Yes! I just want to share guys what are things that could be found inside my tote bag, and at the same time, yes, may nag-request po sa akin na gawin ito. So thank you so much. Guys, I'm here in our school and yes, I'm on duty, but then since wala pa po mga enrollees or wala pa po yung mga parents, I decided to do this, and yes, this is our free time, so let's vlog, let's start. This is my tote bag guys, yes, and I bought this last time at Artwork SM City Bacolod, and it costs 360 pesos guys. Yes, sounds expensive, but then guys, I tell you it's all worth it kasi nga napaka-durable niya po, and hindi po siya tawag dito basta-basta masisira or what, kasi nga gawang artwork. So and mababait po yung kanilang mga personal or what. So yun po, artwork, baka naman. May kasama pa po siya guys na ito. Ayan po, may parang small, ano siya, tawag dito, small pouch. Charot. Hindi ko alam kung anong tawag dito. But basta ito guys, kasama po siya dito. Dito po siya nakalagay. Ayan po. But then I decided to remove it and placed it inside my tote bag. So, ang nakalagay dito guys ay yung Watson's card ko lang po. And yung coupon. So that pag pumunta ako ng SM or sa Watson, any tawag dito, drugstore na may access ng ganitong card, ay madali po para sa akin na ma-locate kung saan ito na-place natin. Inside this tote bag guys, ay meron po siyang small, parang small na palito. Ayan po. Lalagyan ng mga small things. So, nakalagay dito ay yung ID ko, faculty ID. Ayan po guys. And yung extra face mask ko. Actually, I do have 3 face masks here. And I am using one only. But then, I decided to bring extra or 2 extras. Kasi nga, makakalimutin ako. So, by the time na malimutan ko na dalhin yung isa kong face mask, at least, di ba, may extra pa tayo sa hindi pa tayo or mapapagalitan ng mga authority. Yan. So, yun po yung nakalagay dito, yung faculty ID ko, and at the same time, yung extra face mask ko. Ito po siya. Dark blue. And then, magsimula na po tayo sa main. Ayan po. Ewan ko ba kung makikita niyo po guys. Ayan. Ayan. O, di ba? Ang gulo. Siyempre naman. But you know what? I like tote bag kasi nga nakikita ko siya na, you know, trending, and at the same time, parang ang gaan-gaan niya lang dalhin. Especially sa shoulder natin ito naka-place, and at the same time, kahit saang outfit, long sleeve man or tees or what, ay magsusuot talaga. Depende lang sa iyong pagdala. Char! Yan. Nakita ko kasi ito sa Pinterest. Ayan. Nabubulol na ako guys. Pasensya na pa. Another thing that could be found inside my tote bag is this one. Yes. The Artwork wallet. Yes. Nabili ko rin po siya sa Artwork at SM City Bacolod. And it costs 300 pesos. So, yun po. Durable po siya guys. And at the same time, hindi po siya basta-basta masisira. Ayun po. And next one is this. Yes. Yung alcohol natin. But then, mukhang mauubos na po siya. So, bibili po tayo pag nakalabas tayo ulit. Lagi po kayong magdala ng alcohol and face mask kasi nga, these are the things that are very essential, especially in this time of pandemic. At, importante po yun guys. Next is this one. My bench shine wax. Last year ko pa ata ito nabili. I think December, if I'm not mistaken. But then, I rarely use this because I do have another hair shine or anong tawag doon, nilalagay dito sa buhok ko. Ayan. So, mamaya ay makikita nyo yan. So,
So ito po guys. Yan. Mabango siya guys. Diba? Next one is another alcohol. Yes. So, di ba? Marami tayong alcohol. Nakakadalawa na tayo. Green cross. Sanitizing. This time, hindi po siya alcohol. But then, pwede na po siya. Kasi nga, sanitizing gel po siya. I'm sorry. Yes, it's sanitizing gel siya, guys. Hindi ba? Mag-alcohol tayo. Ano ba? Bakit alcohol? Mag-sanitize tayo. Next one is this. Yes. Actually, niregalo po siya ng aking student way back when I was in first year of teaching during a Christmas party. Yes, so thank you so much pala sa nagbigay sa akin nito. And yung nakalagay dito ay yung mga bagay na kadalasang ginagamit ko. Especially yung mga personal hygiene, parang yung araw pag yung diba tawag ng kalikasan, pag time of toothbrushing, time of, yes, everything, diba? Dito po nilalagay like tissue, powder, and ito pala guys yung nilalagay ko sa buhok ko. Yan, bitres. Ito po yung another na nilalagay ko sa buhok ko so that it will shine. Yes. And hindi po siya mukhang tigang or hard na look. Ayan. Parang shine na po siya guys. So, thank you so much with this. And ano pa ba? Toothbrush, toothpaste. Ano ba? Yung iba ay wala nang laman dito. Pero dito pa talaga. Sige, itatapon ko din naman ito pag may time. Char. Kung hindi ko makakalimutan. Yes. And also, deodorant. Yes. And ang tawag dito, hindi ko na nakalimutan. Ito pala guys. Ayan. Last time kasi, ang tawag din, spray ba yun or na-cram? Basta yun, anong term? Nakalimutan ko. Nasumpo. I'm sorry guys, I don't know the exact term in Filipino. Nasumpo yung kamay ko. In mascara. So I felt like, oh my gosh, parang di na itong gagawin. Char. So ayun po guys, I bought this immediately and yeah, put it here. So that hindi ko na ma-feel yung pain na nararamdaman ko way back nung nasa practice na po kami. So, yan. And also, another face mask. Yes. Tatlo po sila guys. Yung isa ay nandun sa labas, nasa table ko. Yung isa ay kanina, nakita nyo na. And yung isa ay ito. This time ay kulay blue. Yes. Yeah. And meron po ako ditong tape measure. Ayan. Bakit ba? Hawan ko, bakit ko ba dala-dala ito? And this one, essential din po ito sa akin. Yes, itong efficacy relaxing oil. Pag nakakaramdam ako ng headaches and everything na medyo masama para sa pakiramdam ko, ay ginagamit ko ito. Ayan. O, kung minsan ay dito sa aking, sa gilid ng ulo ko. Ayan. Effective siya guys at hindi po siya masama sa ilong or yeah. Yung kanyang amoy ay very soothing talaga. Char. Excuse me. So, yun lang po yung mga bagay na makikita dito sa pouch ko na bigyan ng aking estudyante way back ng Christmas party namin. And ball pen. Yes. Palagi po kayo magdala ng ball pen, especially sa mga students or teachers kagaya ko. Anytime, anywhere, kasi nga hindi mo malalaman meron ka nang gagawin or meron kang isusulat, di ba? Yung problema lang dito kasi is wala akong paper na dala or yes, notebook. But then, meron akong ball pen, di ba? So, ayun. Next one is yung power bank ko. Yes. This power bank is 2 years already. Okay? 2 years na po siya sa akin and yes, I am so thankful kasi nga stay strong po kami dalawa. But then, yung kanyang tawag dito, yung first part na pwedeng pag-chargean niya ay nasira na po last year. But then, meron po siyang alternative or isa pang pwedeng pag-chargean. Ano ba yun? Yung Type C or Type A na charger ng Samsung. Ewan ko ba? Basta, ayun guys. Ay, dito pala. Kung saan ay
pwede pa rin siyang i-charge. Yes, so ginagamit ko po ito pag nag-travel ako or meron po akong pupuntahan in which ay hindi ako sigurado na all the time ay full battery ako or what. So diba, isa rin po ito sa mga essentials na pwede natin dalhin in these times. Yes. Also, ito nakita nyo na kanina. This one, yung mga cotton bags. Ayan po guys. Nabili ko po to sa Watson kasama nung mga iba ko pang skincare products. Last time nakita nyo, yung recent vlog ko guys, kasama po ito sa nabili ko sa Watson. Ayan po. So, di ba, medyo tayo na conscious, ika na. Tama ba yung term ko? Yung hindi po tayo sigurado sa ating kasama or katabi, di ba? If pag may nakita silang hindi kaaya-aya sa ating tenga, di ba? So medyo maano tayo di ba? Tawag dito, hindi ko masabi na. But then, alam nyo na yun. Kailangan po natin maging clean. I mean, kailangan po dapat na malinis tayo sa ating personal hygiene, especially in this time of pandemic, di ba? Dahil sa pandemic na ito, marami sa atin ang natuto ng mag-alaga sa sarili natin. Nang sa gayon ay malayo tayo sa virus, di ba? Or sa anumang sakit. So, itong cotton pads, yes, ginagamit ko po siya every, depende. Every other day or what? Okay. Next is, bakit dito na lang nagay sa pouch? Yung perfume ko nabigay sa akin ni Daddy David. Yes, shout out to David or Daddy David. Please do subscribe on his YouTube channel, Wild Payumo TV. And also, shout out to Mami Beverly. Subscribe po kayo, Beverly Providencia, ang inyong lingkod. Yes, bigay po to nila. Nagugulo na naman ako guys. My gosh, ano ba to? Pasensya na po. Bigay po to sa akin ni Daddy David. Ayan po. Last June, bigay niyo po to sa akin. Ayan po. Our dear friends. Ayan po. Actually, marami po kong cologne, pero andun sa bahay namin. And ito lang po yung, nagalit niyo yung palang ito. Nandun na po. Ito lang po yung dala-dala ko since ang bango na po. Super. And the last thing that can be found inside my tote bag is this one. Yes, ano ba? Last time kasi palagi ako nagdadala ng kape or what. Yes, pala drink talaga ako ng coffee or what. This time, yes, since nag-start na po yung pandemic, ay palagi na po akong, palagi na po akong umiinom ng gatas. Kasi nga, di ba, wala lang. Palagi ko po itong dala-dala. Those are the things that could be found inside my tote bag, guys. Yes. And yeah, yung ibang mga bagay ay nandoon sa aking backpack, but then hindi ko po siya nilagay sa aking tote bag since I think hindi ko pa naman siya kakailanganin ngayon. I am this vlog. I just want to shout out to Jewel and Perma. Yes, subscribe to her YouTube channel, Jewel Vlogs. Also to Vam Banesh Vlogs, CJ's Vlogs, and shout out to Vols. Yes, John Paul Loxin. Thank you so much. And also, I just want to shout out to Jan Nathaniel Villalobos. Yes, thank you so much talaga. And please do subscribe on their YouTube channels, guys. Kasi nga, mga local vloggers po sila. And yes, they want to gain more subscribers. So that konti na lang po yung kanilang i-gain or kakailanganin na subscribers to reach the requirements of YouTube na 1K subscribers. Yes naman. So let's support them. Let's support local vloggers. Yes. And also, I just want to shout out the Wild Rhythm. Yes, the group of dancers here in our barangay, in our community. Also, I just want to shout out the United Negros Vloggers. Yes, I really miss you so much and hope to see you soonest right after this pandemic. Hopefully na discover na or actually na-discover na I'm not sure if I'm gonna siya effective or what yung vaccine, so that if we could have that thing ay malalasan yung burden natin at yun, pwede na tayong
makapag-meet up or what. Yung iba sa atin kasi, di ba, strict yung parents nila. Hindi sila pwedeng lumabas kami ng mga bahay unless if there is a vaccine. So that's a wrap for this vlog, guys. And if you like this video, don't forget to like it, share it, and comment down below if you want me to do something with my vlog. And if you're new to my YouTube channel, please don't forget to hit the button subscribe and ring the bell so that you'll be updated on my next vlog. Again, guys, this is JR saying thank you so much for watching J Vlogs, and see you next time. Goodbye!